Hello guys, good evening sa ating lahat. Tonight gagawa tayo ng lasagna. Okay, we will start. May pinukulo na tayong kabutsya with oil and vegetable oil and salt. So lagay na natin yung lasagna natin. So kailangan natin siyang i-boil ng 15 to 18 minutes. Ayan, ito yung mga ingredients natin. Parsley, yung garlic natin, onion, at saka yung salt, tomato puree, and our black pepper and ground black pepper, at saka yung beef natin, magic syrup, at saka yung cottage cheese natin, and of course our pasta, yan siya, and yung cheese natin. So unang gawin natin, just a little bit of vegetable oil. Ayan. A few drops only. Unahin natin yung bawang. And then yung onion natin. Just saute it hanggang sa medyo mag-brown siya. Ngayon lagay na natin yung beef natin. Masyado yata marami. Okay. Hindi yan pwede. Kasi nagkabukol-bukol. Ngayon, ilagay na natin yung tomato puree natin. And add some salt. Black pepper. Parsley.
Ngayon, takpan lang po natin at ihanda na natin yung cottage cheese at saka yung mozzarella. So, ngayon, gawin na natin yung cheese natin. Yung ricotta cheese at saka cottage cheese pala to. Saka yung ano natin, mozzarella. Tapos yung eggs. Two eggs. Haluin lang natin. So, umpisahan na natin. So, ayan yung ano natin, yung beef. Ngayon, lagay na natin yung pasta natin. Okay. Masyadong marami tayong pasta. Ayan.
Umalis sa kutsara. Yung cheese natin, ayaw niyang umalis sa kutsara. Guys. So, same thing. Paulit-ulit. Cheese, pasta, cheese, meat, pasta, cheese, meat. Ganun lang. So, pang-apat na layer. Bali, apat lang na layer. Itong na ano natin. Ayan, sobra-sobra pala yung ano natin, binold natin na pasta. Yung lasagna pasta. 1.5 box. Hindi natin nilagay lahat. 1 box lang nilagay. Wala pa yata, hindi pa natin nilagay yung isang box. So, yan. Ready. Ilagay na natin sa oven. So, yan na yung lasagna natin. Muntik masunog. Pero okay lang. Ayan. Ayan. Lagyan na lang natin ng cheese ulit sa ibabaw niya mamaya. Okay. Paano muna natin? Palamagin natin konti bago tayo maglagay sa pinggan. So, yan na po yung lasagna natin. Ayan, nakakuha na rin tayo ng babaunin bukas. So, yan. Tikman na natin. So, this is for tonight. Thank you for watching. See you guys next time. At saka kung di pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe. Thank you. Stay safe and good night.